Señoritas y señoritos. Naging totoo na naman <laughs> yung mga paulit-ulit natin na vlog starting last year pa po ukol dito sa constitutional changes na pinopropose ng mga congressmen at mga senators led by Senator Robin Padilla na talaga naman na uh, ay a BFF or a very good friend and uh, and uh, follower of uh, former President Rodrigo Roa Duterte. So in the past po, we repeatedly expose itong mga grupo na ito as seeking a cha-cha movement or the, a, a uh, amendment of the 1987 Constitution with the interest of extending the term of uh, polit current and past politician or if not seeking for their re-election na kahit hindi allowed sa present constitution. So si Robin Padilla po, ilang beses siya lumabas sa mga sa mga press conferences at saka sa mga press releases at saka sa mga sa mga uh, motion niya sa floor. Sinasabi talaga niya na That constitutional amendment is limited to the economic provisions Para maging progressive daw po tayo Pero ngayon po, uh, due partly, and uh, you, we have to congratulate ourselves Due partly to our opposition sa, sa, sa move na ito And uh, with the senators listening to us hindi po ito nakaka, na, hindi nakakaporma sila Robin sa sa Senate po sa House syempre naipasa na nila pero they they hit a snag dahil diyan po sa Senado so far apart from Robin ang sumuporta lang syempre yung kasama niya sa PDP laban na, na si Senators Bongo Francis Tolentino and si Ronald Derat Dela Rosa. Eh sino pa ba? Sila-sila <laughs> lang. They are a, a, a small army of uh, of uh, pro- pro-constitutional change uh, senators. Karamihan po, the majority is against it kahit uh, yung pa po sa mga kampo ka, ni Marcos. So yun lang, sila lang talaga mga PDP laban kasi PDP laban pa man si Robin kahit nag-resign na siya as Executive Vice President. So finally po, finally, siguro nakita niya, walang, uh, he's going nowhere. Walang patunguhan, uh, patutunguhan itong uh, movement niya because he is lying to us. And we have exposed him in the past for lying to us. Ngayon, inamin na niya po, sabi niya sa press conference this week, sabi niya, uh, to uh, totoo, totoo, may katotohanan yung mga suspicions na they are, they are also pushing for uh, por uh, political amendments sa constitution uh, at uh, ngayon ito na ang binabandera niya sa mga tao Not, uh, siguro sa tingin niya kung magi siya baka ma, ma mabudol-budol pa tayo o mapapabola pa tayo sa kanya and we will support him so ito po ang quote niya nung uh, nung uh, sabi niya sa, sa Senado sabi niya uh, kung ayaw nila ng economic provision, political naman. <laughs> Pero pagdating sa political, kailangan nilang ipaliwanag sa akin ulit kung bakit hindi na naman natin palulusutin ito, sabi niya. Para sa akin, yung re-election ng Pangulo, mahalaga. <laughs> Yun, gusto na naman niya ah uh, na naman, self-serving na naman sa patron niya, si President Duterte. Payag ba kayo dyan? I e, Sabihin nyo nga sa comment ko, gusto nyo ba ma elect si Presidente? sa so, in the, uh, and for that matter, lahat ng mga former president, sino pa bang buhay ngayon? Eh, si Gloria, si Era, pwede, pwede na naman. <laughs> Di ba? So, ah uh, sabi niya, para sa akin yung re-election ng Pangulo mahalaga 30, 36 years nang ganyan, anim na taon. So kasi bawal nga mag mag, mag elect 'yung uh, presidente. So for, for the last 30 years since we we passed the uh 1987 constitution. 'Yung panahon ni GMA, siya ay nag-assume ng presidency. Nagkaroon siya ng 4 years. Tumagbo siya, nagkaroon siya ng another six years. Nakita natin ang pinakamataas nating economic progress nung panahon niya kasi may continuity. O yun, yun ang uh, sabi, ni, sabi ni Robin Padilla. So, pero ang problema po, uh, tama, hindi naman tayo magdidebate sa kanya sa continuity. Mahalaga po yun. Pero ang problema po, kung, sabi nga nila, Uh 6 years is too short for a good president. But uh 6 years is too long for a bad president, lalo na kung magnanakaw. Eh lalo na naman nakita naman natin na nakulong si president uh, si former president uh, Gloria Macapagal Arroyo for plunder and for uh, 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 electoral uh, fraud. So Uh, she's just out on pardon. So, uh, hindi po talaga advisable yung 6 years with re-election or kahit 4 years with, with re-election kasi 8 years pa rin ang, ang baksak niyan. Dito rin kay Gloria, nakatumagbo lang siya for president dahil unserved term naman yun ni Erab ang inoccupy niya. Na-ouse si Arab, o... Uh, And he only served two years, so Gloria served the, the remaining four years uh, from vice president. So she just took over the remaining years of President uh, Estrada. So puede pasha uh, liable uh, pasha legally to run for president, but that is not a re-election. Pero still, hindi naman po talaga. Hindi yun, we could have done more kung maganda sana po yung Gloria Macapagal Arroyo administration. So, kaya ito, at uh, once more, na-expose na talaga natin. Hindi lang mga, hindi ba, na-expose na rin natin yung mga politiko sa Kongreso na yung iba inamin na rin na political changes ang gusto nila, hindi lang economic provisions, kundi political provisions. So, ngayon, si Robin naman ang uh, umamin Yung iba sa kongreso noon, nadulas lang. E, pero ito ngayon, derechahan, pag-aamin na talaga ni ni Robin Padilla na gusto niya ma-reelect ma yung uh, uh, presidente and they will occupy only a four-year term. Pero sa Amerika po, kahit ganito, okay kasi, normally, uh, maganda yung check and balances nila, hindi automatic na re, -re elect dito po sa atin automatic dahil nga pag naka-occupy na sa pwesto marami ng resources marami ng uh, political connections marami ng uh, ma influensya na sa Comelec lahat so automatic yan 8 years so eh, ibig sabihin all presidents will from here on occupy 8 uh, years si Pinoy nga maganda naman yung pamamalakat kahit 6 years lang so This is the end nakita naman natin sa time ni President Duterte na parang parang ang daming katiwalian nangyari sa 6 years. What more kung 2 terms sure yun up for re-election pa siya in 8 years. So hanggang ngayon po siguro by now 40,000 katao na ang ang namatay sa EJK or 50,000 na. At saka hindi lang 30,000 nung nung until 2022 from 2016 to 2022. At saka kung ngayon Meron tayo 1000 lang na generals and kernels na na naging drug drug lord and drug protectors. Siguro kung na-extend pa yung term ni President uh, Duterte, baka 2000 na. <laughs> Buong puwersa na siguro ng PNP, drug lords, drug addicts and drug uh, protectors. So talagang nar magiging narco state na talaga tayo. That's why uh, tututulan po natin ulit ito kasi sige uh, Never say die parang sila. Tuloy, na ako itong dahilan kaya umalis si Robin Padilla sa uh, Executive Vice President sa PDP laban. Maybe, uh, he eventually, he will join the political party ni Marcos or maging independent siya. Thinking na baka kung kasama na siya ng majority, baka hindi lang 3 votes ang makukuha niya. Kasi kasama sarili niya, 4 votes eh. Baka more votes makukuha niya. Baka, baka isa sa mga prinamisan sa kanya, sa mga Marcos group na mag-resign uh, mag lang siya, sa umalis siya later on sa PDP laban ay susuportan siya sa chacha. So, we really don't know. But, uh, we will see that unfolding. Tulad ito, sinabi natin noon, it's just a matter of time. Makikita, ma-expose ma rin natin sila. eh ngayon, yung nga, si Robin mismo umamin na talaga naman term extension ang uh, Uh, ang habol nila term ex at re-election pa ng presidente so ibig sabihin pwede na naman tumagbo si President Duterte o si President Gloria Macapagal-Arroyo imagine nag 10 years na si Gloria and then mag tatagbo na naman ng 4 years and another 4 years so 18 years ano yan Marcos uh, repetition of the Marcos dictatorship na naman so Uh, so ito po ito po ang latest dito and uh, for now at least this is a good news at least uh, inamin na rin ni Robin na uh, the more we have to oppose this the more we have to oppose na itong uh, sabi ko na sabi ko na noon di ba puro ito itong economic uh, provision amendments economic provision ng 1987 constitution was just a charade uh, pakitang tao lang po and they their real, real intention is really to amend the political provisions of the constitution. So once again, uh, please uh, mag-ingay po tayo dito. will let us continue the fight. Nakikita natin may effect po sa mga politician kung nakikita nila ang popular yung isang measure hindi nila sinusuportahan yun. Lalo na yung tatagbo pa sa uh, or apur election sa 2025. Uh, so they are already thinking about their political survival. So let's uh, let's make noise and uh, share this blog to friends and relatives and tell them to put in the co in the uh, caption or comment section na tuloy ang laban natin against Chacha. Ngayon pa na inamin na nila na talagang political provisions ang babaguhin nila. So again, thank you very much for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Black Caster Armandine YouTube channel. Mucho y mas gracias and see you in my next vlog.